Salud! Benavida mabuhay RX Plus! Maligayang pagdating sa Las Casas Filipinas de Acuzar. Oftentimes, kapag may nakikita tayong mga relics, we usually find them creepy or associate them as something haunted. But not so at the Las Casas Filipinas de Acuzar in Bataan, where they aim to preserve the beauty of our past for all to enjoy. Sa pong lugar namin, ang Las Casas Filipinas de Acuzar, kung bibisitahin nyo po noon ay hindi po talaga ganito ang inyong mararatnan dahil noon isa po itong farm na pagmamay-ari ni Ginoong Jose Rizalino Acuzar. At siya po ay nagsimulang magkolekta ng bahay at iayos ang kanyang lugar na ito taong 2000 lamang at ito po ay nabuksan sa publiko taong 2010. Taong 2010, matapos po yung 10 taon, mayroon na po siya ditong 24 na mga bahay. Ngayon, makalipas po ang 8 taon, 2018, mayroon na pong 6 na pong bahay dito. 38 po dito ay reconstructed houses. And then yung 22 buildings naman na natitira ay pinaghalong replica at archival houses. So yung mga bahay na nakikita nyo po sa paligid, galing sila sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Hindi po siya nilipat ng nakikita natin katulad sa libro na Isang Buhay Parang Bayanihan System. Ang ginagawa nila, maingat nilang gigibain ang bahay sa kanyang orihinal na lokasyon. Ililipat po ang mga parte dito at doon siya muling bubuuin. So doon po nagsimula yung lugar namin. Yung ilan sa mga kilalang bahay dito, unahin ko na po yung Casa Quiapo. Ang Casa Quiapo po kasi ay ang kauna-unahang fine art school building ng Universidad ng Pilipinas. So natagpuan siya before sa R. Hidalgo Street, Quiapo, Manila. Tinayo siya taong 1867. Kaya naman siya naging fine art school building ng kanilang universidad dahil yung may-ari ng bahay, si Don Rafael, isa siyang artist noon. Ang ginawa niya, dinonate niya yung kanyang bahay sa kanilang universidad at siyang naging fine art school nila. Later on, from year 1908 hanggang 1926. Ngayon, nandito na yung bahay para nang sa gayon ay maibalik namin yung glory sa kanya. Kasi nga, siya yung kauna-unahang fine art school building na kanilang universidad. Isa na nga siyang art space ng Escuela de Bellas Artes Project. Tulad ng bahay kung nasan po tayo ngayon, ang bahay na to ay ang aming Casa Lubao na nagmula sa Lubao, Pampanga. 1920 naman tinayo, ang nagmay-ari ay ang mag-asawang Arastia. At yung mag-asawa, sila yung ilan sa mga tao na tumulong sa pagpapaaral sa dati nating presidente na si Ginoong Diosdado Macapagal. May isang bahay naman dito, ang replika ng Casa Binyan. Siya yung replica ng bahay ng Lolo Jose Rizal sa mother side. And then yung isa pang bahay dito, yung Casa Luna, kaya naman siya naging makasaysayan dahil siya yung nag-iisang bahay dito na may bulada. Kung familiar pa po kayo noon sa dalawang uri ng mga alipin natin, yung aliping namamahay at aliping sagigilid. Yung aliping namamahay kasi siya yung mga tagapagsilbi na maaaring pumasok sa loob ng bahay, nakapagsilbi ng harapan sa kanilang amo. Ang aliping sagigilid naman, hindi sila pwedeng pumasok ng bahay lalong-lalo na pag yung amo nila nasa loob. Doon sila namimirmis sa bulada sa gilid ng bahay. Kaya tinawag aliping sagigilid. So yung bahay na Casa Luna, siya yung may bulada pa na parte ng bahay. And then at the same time, yung Casa Luna kasi during the World War II, kaya siya naging makasaysayan, naging headquarters siya for the American soldiers. Doon naganap yung mga ilan sa pagpupulong nila. And then now, yung purpose naman o function ng bahay na yun na nailipat dito, yung Casa Luna ngayon, ang aming museo, para sa mga antigong koleksyon naman. Travel back in time and rediscover the rich past of our heritage at the Las Casas Filipinas de Acuzar. Iniimbitahan ko po kayong lahat na kung gusto nyo pong maramdaman at ma-experience muli ang ating Filipino culture, the full package Filipino culture, ay maaari nyo po kaming bisitahin dito sa Las Casas Filipinas de Acuzar na matatagpuan po dito sa Bagat, Bataan. Marami pong salamat.